Tamo naman si Bona, oh. Para sa bata, inuwi pa rin. Hindi. Pabigay na siya doon sa bata, pero ginagawa niya. Alvin. So tomorrow is Christmas already. This is the last day of work. Ewan ko na kung may mag-OT pa. May mag-OT pa mamaya. Yun lang, ang saya ko sobra dahil alam nyo, inaalala ko lang just for the past few days na hindi ko na feel yung Christmas this Christmas talaga. Dahil I was very busy with a lot of things, lalo na yung construction, sunod-sunod yung mga parties sa Madrid. Tapos, supposedly, simple Christmas celebration sa Makati, biglang naging Parañaque pa. Tapos after yun, sunod-sunod po yung mga dinner. Tapos yung hindi nakaschedule sa dinner, nagtatampo, gusto pa ng dinner. So, gabi-gabi na lang, pagod na pagod ako. And on top of that, kailangan ko pa ipadala yung mga pictures nila. Tapos yung mga video. So, talagang, sa totoo lang, never pa akong nakapunta ng mall for the last 2 months para bumili ng regalo para sa kahit kaninong tao, kahit nasa sarili kong anak, tsaka sarili kong asawa. Wala pa akong pinunta sa mall kahit na isa. As in, wala akong pinunta sa mall sa intensyon na may bibigyan ako ng regalo. So, ganun ko hindi na feel talagang Christmas. As in, talagang parang tinatangay lang ako ng hangin kaliwat kanan. And, alam nyo, this is the first time ever na nakakuha ko ng regalo na hindi para sa akin pero para sa mga taong mas may kailangan. Kaya talagang today is a very special day kasi ngayon ko talaga na-feel yung Christmas! Maraming salamat and hindi pa Pasko, na-feel ko na agad ang Pasko, magang Pasko at sa lahat sa atin lahat, Merry, Merry, Merry! May tinatagong karelasyon dito sa kumpanya. So, sundan po natin kung sino yung kaibigan niya ngayong Pasko. Swerte niya, grabe. Grabe. Ikakanta namin to.